Today is June 16, 2026. Kapag ito didakan Kristo, hari kita ini adlaw nga Martes. Ngan aton gid sasaurupin ni aton bariyo aton kapilya kana naton mahal nga patrono at mahal nga Senyor San Antonio Ipadua. Time check bodoy pag inuwata. Alas 8:35. Pero temprano kita kay mamay kalayton duduha ta aton nga na pan scuba diver. Ato na kita Zimbabwe. Talo na nilanda. Kabaraka na yun. May da talaga mga purpose ano. Siya pa ni Parijiran mapingani ko no. Sangkaiton nyo nga may da ko no niyo inwaw. Kaya una ko no kung kuno sangkay ani mo kuno classmate ko no Cherilyn. Sus dahil pa kuno di pa kuno to napasakay hayera ko no. Oo okay. Nagko-commute man later sa libang ko ani di lamaya. May daging inayo di sambahan na liwat. Oo, wariwan ta si pag pinaayod ni Padre Kunkun. Oo, kunin tira gutter. Oo, gutter itong gutter. Oo, dito ng kwarto budoy. Nandito ng gutter. Kanina bagigin ha. Kuwang-kuanan nat. Logad budoy kay animasan ko kita. Maram ka magwangi-wangi at manubila. Normal. Lagat wang iwangi. Papadahin lagi pitira di dakuan. Oo, tira seminar. Oo. Yay. Nantad nyo. So, sige, matingganay. Amang ito't kabutang. Oo, ito ito diging bubutang. Tapos diging butang ang tagabli din. Ito diging isasablay. Yan di. Albaga na kalawit na wara. Pero mas morpedant di dinano. Sulibang ko kakulo patron man halimbuhan budoy halimbuhan agingawan ori kita makapamatron. Oo mo to ginihinulat mga puro patron kaya no diret pagkaon diret lamisa yaw sa ay lamisa baga naibag na good man ano basta. Oo sige lang kaya mo to tira life. Balik na lang, hindi pa, buray pa. Anyway, diyan matatong pagkaon at pag-unta atong malalong baga pagkuhan, mga sangkay, bali mo kita, hindi nagpapakakaon ano. Ato nito nga ito, importante ito, kuhan. Bisan daw lang tubig, itigduhulukin na. Welcome ka ba? So ba ito, welcome ka at panimalay. Uy ka di pare, kuhan, gusto ka dito no. Diyan man kita mga badyaw. Ayaw mo kita badyaw. Dali baga na kukang kita itong sugad nga amot at panuyo pagkaon di rin pagkaon kaya pagkaon at tinuda siya nga nito nga balito tinisya rin nga pistive ba o pistive ba may masaka kita ako nga niya tinatawag nga piyesta pag sa linurog ito pagpasalamat ito niton sinisya rin nga mga grasya nga nakakarawat. O pagkaon dito ikadoon na lang iton. O di kaya dito sa dangi kalamot. O okay. Saring ko pa man. Magkukurikuhan nga niya ko. Itak mga bisita, mga badyaw, mga aling mga panalagsala magpakakaon ng talon ng litson. Magtalagsala anang mag-inistorya ng lagas. Andito may apago. Amod to namon mo kay namon istorya. Baga, tuloy baga. Siyempre, korikuhan balitaw. Korta ang balitaw. Baga, napulo ka. Napulo ka. Ayay, anay. Napulo ka. Kuwan. Alitson. Tapos kadaw sa nga mga pasangan ng mamatron. Itimtata. May danira. Bring home. Oo. Timbring anak kaya mo taga kuhan ano pa yun taga tungan kilo ano mano dani ano hey! Atake niya
Oh, logo dito niyo mo, yung logo dito. Oh, kay pagpasalamat at grasya dito sa Dangig Kalamot. Oh, pagkaon la, siya rin pagkaon la. Itong balimad na kanya nakad to di nagpapakakaon. Oo. Kaduha. Misteryo ni Antonio. Oh, ang tamod to natong kakulok na mga rawan parte nato na mga eroy nga to na. Oo, diri ka mo marami ton, mga rawon, di ka marami ton tunay nga istorya. Kahit kahimtang ito na ato ni Roy, nanay, pita, kung kaya no ato siya dito. Kaya mo pa ito na niyan na di kasaray, lumakat man laya dito. Awa to tiya, pagsusumhi, mali, mabalhin. Tapos tayo dilot ng mga di mag-aram, magpipinan sulsulon, dadaoton ito niyo. Ano ko nitong sangkay tunyo, di man lang ko naging papanginano ko. Alat di rin papanginano kay gindadaot pakiton ko no. Gin kukuan, gin ano pa yun, gin sasaway. Siyempre lagas na iton, gagabahan kita itong ko na dinibati kita itong pabayan talaya ko na tiya karoya. Gaslungas nga ano, natatagan. O natatagan ni tiya ni Tonyo, may niya kuan. Oo, ito na lang mga tao niya. Rin niyo nayayakan niya maupaya kasi retira. Di man ka maging duka nito niyo. Okay niya, wala. Nakikita man niya at mga binubuhat. Baka sigun ka, may danaton mahatag. May danaton mabuligan nga lagas. O hinumat at natatagan. Mamaraoton niyo. Kaya no, kaya diri ka mo natatagan. Kaya bali man, sige, pagbalyo ka mo. Ikat magkikipang-kipang, sige daw. Oh, royag kaitan. Di rin nga tanang gihapon niya. Oras. Ay, kita yun. Pasalamat, be grateful kita kung ano't may adanaton. Di rin kita sadang baka magkumparat at kalugariman. Maupay pahiya. Maurupay ka pa, kay buhi ka. Ay, dakagin nihigdaan. Iti bawaray. Nakakakuha kita, nagpapagawas kita yan at why, ganaton baga nanihibatian. Okay, di rin man nila napakadapal para magigimang raw. Di rin man laging babasihan, itiin nga atong mga video badaw, di maupeda nga. Anyway, amo siya, we gonna please everybody. Salamat pa kihapon ito mga nagpipim nga padayon la idoy. Oh, ilat pagpadara. Okay, nirigap ka umarami ta kinaabat. Oh, bisnes baga. Bado kay siyan takbatos nga. Ikaw mo marami ta mo takbatos, kung kaya no di rin na eskwela, or maka eskwela. Oh, di ba? Ikaw mat maaram to storya gyap. Di man lagi nino nahon ay mga kasaypanan nito niyo. Bagalat ka mat perfect. Oh, di ano pag ginanot kada gabi, kada adlaw, nakakon lagi pini, natok daw. Natok daw lagi pini. Oh, para na minutos. Lagi kayo so. Oh, okay na ito no. Yan mga mapatukar kita, mapatukar. Okay, Tonyo. Ay, yes, ma'am. Shout out kayo. Pero Antonio. Oh. Sino yun naman? Maliana ko. Pero di sangkay. 100 lang. Okay, Dani, already dito ni Rosilio mo ito nga. Naiiha po. May dako ha, ito motor. Jesus, ano ba ito? Sangkay pa po pito. Sige lang, sige, malagip na kagiyagi din eh. Oo. Hala, shoutout kita iyo. Ini, man o. Mau magsarang kay kaminin. Ay, patron. Limbuhan. Oo, limbuhan yan. Taka dito. Laman ng duty. Oh, sige, okay. Oh, hala, mga music kita, mga duhala din nga music, iba, kita masingad to hakuan, limbuhan. Oh, okay, let's go. Ito pa yan.
mata nila'y may laman na paghusga. Ako'y nakangiti pa rin kahit may mga duda. Hindi ko kailanman patunayan sa kanila, dahil ang halaga ko hindi nila sukatan. May mga tingin gustong ako'y hilahin pababa, pero mas pinipili kong itaas ang sarili kong sigla. Hindi ko dala ang opinyon nilang mabigat, dahil ang tunay kong lakas ay tahimik pero sapat. Hindi lahat ng salita ay dapat pinapakinggan. Minsan ang katahimikan ang pinakamalakas na laban. Kung sila'y may duda, bahala na sila. Ako'y tuloy lang sa sariling direksyon at sigla. Ngiti ko ang sagot sa lahat ng ingay. Sa bawat panlalait ako'y lalong lumalakas. Hindi ako babagsak sa tingin ng iba, dahil ako mismo ang paniniwala ko sa sarili ko. Ngiti ko ang sandata sa bawat laban. Sa gitna ng ingay ako'y nanatiling matatag. Hindi nila hawak ang aking kinabukasan. Ako ang gumagawa ng aking daan. May mga salitang gustong magpabigat ng loob, pero mas pinipili kong wag magbalok sa lungkot. Oh, yala, mamaturon kita. Sige na, ay pulit. Hindi ka marunong na aking kasawa, ha? Ate, pulit ng alas. Makulit. Nangadik kita. Tagi. Anton. Nangadik kita. Anton, tagi. Oh, sige. Tatagan ko ikaw. Galing sa puso yan. Tatagan yung piso. Ito. Hindi ka nakaulat. Sarili kong galing at gawa, dahil hindi nila alam ang aking Oy, sa libang ko, ha? Hindi nga yan, mga taga Santo Niño. Congratulations. Ispalto na, ha? Ispalto na enduro, doy. Nagkukuha nila nila, nagtatabas-tabas na. O, ay nagtumakbo din, eh. Ito na. Nagpipiling materials na. Hindi ko nagmakdo. O, nagkukuha nila din, eh. Nagtatabas-tabas na ira ito nira linya. O, espalto na idong. Hindi ni pwede. Rabaga na runway. Flat runway. Pwede yung magdun din ito ay po. Boy, yeah. Oh, yeah. Sila'y nagsasalita, pero wala akong naririnig. Mga salitang mapanira, pero hindi ko pinapansin. Dumaan lang sa gilid parang usok sa hangin. Hindi ko hinahayaan na ako'y hilahin sa dilim. May ingay sa paligid na gustong gumulo ng isip, pero pinipili kong tahimik na manatiling buo at matibay. Hindi lahat ng salita ay kailangang sagutin. Minsan ang katahimikan ang mas malakas na laban natin. Kung sila'y may sinasabi, hayaan ko lang dumaan, dahil ang direksyon ko ay hindi nila hawak kailanman. Mas pipili
sumunod sa opinyon, walang patutunguhan. Parang hangin lang sila sa paligid, walang bigat, walang dapat pakinggan sa isip. Ako'y nakatuon sa sariling pangarap, hindi sa opinyon, walang sapat na Barangay Limbuhan o San Antonio de Padua. Oo, Limbuhan na din ni Budoy. Ope nga patron, Roger. Mano Roger? Roger Oranos. Oo. Ako doon pagkagimon mga kuhan. Papasalamat na kayo at kung mga nan-orderin na kuhan. Kay na-message si ko, na-message si Dayan eh. Oy, okay. Na-message si Mano Roger. Oo. Sakay, salamat. Mga sugad labay ton. O medyo ko nag-order kay bakit ang takpaga? Anong para ka mga sugad labay ton nga itong pamahagi. Baga ito niyo nalilipay ito nga iyong ina-appreciate itong mga magkarinda. Oo. Hoy! Taka na! Kadina, sakay na! Tika, ika na, masimba! Hay, tiyo balay! Oh, radio ito ba rin? Di parang nalilin ka patron. O, tigang ka nga din. Hindi mo bita lang na magkabinbon yan. Katay. Okay, ninom ka. Oo, baka na pausa nga niya. Maniya-bunyag ko noon. Matot. Ay, pag di pala may amara mo, pag-awal pala ni Pad, hindi ka ginligaran. Oo. Oo. Mamimiling kitahin, Madi. Ilan nga rin nga. Sa ito nga itong ito. Sorry man, content creator, driver. Okay. Mo ito niya. Mo ito. Okay na. Oo, sa pa yan. Basta magsarang kailan kita. Matigang at misa. Espiritu Santo. Ang ginumadahayo. Kabugtong didakan Kristo, hari kita ini adlaw nga Martes. Ngan aton gid sasawrog din aton bariyo aton kapilya. Kana natin mahal ng patrono at mahal ng Senyor San Antonio de Padua. Ahilo Lalibot naman kita, pamiling kita masasakan na ya. Para niyang pagkagawas, marami kita kung mapakain. Ano scramble? Wah mo tira kapilya din mo, si tira kapilya budoy. Ano termana? O barangay Kansil. Oo, nag-uro sa hira ano. Mana scramble. Oh, ini nga scramble, may hananin nga hadto pa ini. Oh, pero nag-ibay pala itong mga kuwan man, strawberry ano. Sige daw, tira. Chocolate liwat tadi. Ha? Chocolate flavor. Awaray ba nga kuwan? O chocolate la? O sige. Alternate. Din nga mo kuwan. Bislig. Pera. 10, 20, 30. 20 la. Oo. Amoy na una namon mga nagbubuto kami. Mga yan na milk tin ang ginliwan. Ano?
Lipay naman kami at noon ng mga kabataan, mga ice crumble. Damo na't panakot yan na. Yan ay iba na good man lot pa na ako tanong. Malibot kita, mamimiling kita ano yung tatong masasakan para niya, hindi rin kita bagam. 20 ano? Thank you. Oo. Manami yun, tiya. Kuhan. Yeah, wala pa may itimang paya. Tanda hilig ko no, kuhan, ang binkula. Uy mo, pinapatong na iyo, mana Aileen at binkula. Taka din ka man ko na. Oo, malibot na kita. Sabay lang ito pagka makasudsod. Gold bars. Hindi na dito. Barangay cancel ko na yan at doon. Ay. Oh, andin, ninayad na din. Oo. Lilibot kita. May dito natin kuruan ng tinjo. Oy, congratulations sir pa. Naka-5 na kita ka-adlaw. Di kita na tumarin Mountain Dew. Oy, ano ka? Kaya si kuya ko. Di man na kita kadlaw po eh. Ori kita tumarin Mountain Dew. Pero sige tatgaan tindong ko. Maul taktil yan at takramurag ko. Nagko na yung mindong ko diyan Domingo. Karabaw nga mindong ko. Yan at tamurag ko na nakuan. Na-concentrate. Ay, ko naman na Gina. Ori na talaga hindi. Patron. Patron nila. Ito ang gapid ko. Catered. Likit din catered. Man din. Para lito man daw mag-cater. Daw na-cater din eh. Oh, yan o. Pwede ka naman kakataw balay. Ay, ba't ka balay? Mapira rin kita. Ay, tiyo balay dito. May daw pa'y. Pare. Ayos. Yeah, din sticker. Sticker na lang. Lahat to. Kung gani siyang itinganan mamalimus doon. Ayun. Pero man. Pagi na lang piso. Hindi na, kilala ko dito. Pagi kita din. O pa yung patron mano? Wala. Nakikita rin nila. O, din eh. Kalimbuhan din eh. O pa yung patron. Sabi nga nga oo. Wala kayo, oo. Sorry, come here. Mga catering sir, loko din nyo. Mga cater daw. Oy, mapinga ko na iyo. Ano yan, di lamaya. Daw mo man kamo din eh. Daw mo kilala. Kung ito na ikidit balay. Hops, wala na dito. Ang buti bata kung kakadiyon tayo. Pangustahan tayo yung bata. Ang buti nanam doon pa kamo. Doon natin sangkay nga ning alagas nga. Okay, amo to na niya ko. Amo to the expression. Wala naman laman. Mapayad ko naman nakitakin niya. Okay, kuno, okay. Mandin, bakit mo open natin? Opay. Ada ka? Mapay. Bata. Woo. Ba mo pinuno ko na tiya, posturaw na tiya pa ni malayo. Mapay. Bata. Woo. Yung bata. Tapi apa ya? Ya, already ni. Bata. Apa pa yan? Ini ya dito. Balay. Already done. Inad to? Tapangkoy ano? Pangkoy. Ah, ito diyan na.
Mamimilingin uyab. Makiuyab ba di? Nalagas. Ha? Oo. Pwede kita. Oo. Batapan ko eh. Okay, ano yan sir? Amo to the expression. Okay. Makikita niyo, diyan mo nira. Uy, sa to thank you mo. Masa ka? Kami maaramin eh. Kung baka may, dala baka. Daw matlingkura. Sina yung payong. Daw pumatlingkuran doon nga. Na, ilan baka may payong pa. Oo. Dapat bakante. Mana. Talo ni Mana. Siplat ni Pastilan. Matubig nga ni tag gininaro nga loto. At gano'n mo sa dito, mapakarakat pa nagbalay ba? Tapos, nakamotor ka sa din eh. Tapos, toy, okay. Atong kinain. Tapos, medyo kaitong din eh. Batapang ko yun, right? Tapos, kung nakadilo yun ba, may truck. Tapos, nakakitering service lang eh. Pagkakita nyo magpanimalay, yung talo, nadalaga sa busaan. Di nila kita. Sit up itong dahil, narinat ka itong pagkakaon. Lipay ito talaga sa iyo. Ay, no ka. Orang nga po. Mga trippings ko na nito nyo. Hala, balik kita simbahan. Patapang ko eh. Doon, raw mo. Motorcycle vehicle. Ayun na didi. Balik kita nga dito simbahan. Bukan dahil ang pag-intindi, ang pagsabot, ang mga tao during the Old Testament, doon na kakaphaw ang nila pagsabot, ang pag-igugma, ang kasi tao. Salit pa man kabutuang bilangan Kristo, itong sinisiril na kinahanglan the need to be perfect. Ay, di balay. Marahit na bumatron na dito. Nagdudulot na ng tao. Ay, apa yung patron? Ay, di balay. Tungod Ano man, mga pagkalingan to atras ako. Ito na, ito na, sa tungod dahil nanganganak. kita Bunyag. tao Batos. Oh, eh. may nakita Ito. Oh, ito mga pare. Sige mong pare lagi kita. baro may nakahuli Matumarga dito ba? Matisugan lot kita nga di. Ha? Pare man di dada. Dada Jenna B. Nakapigil pa $2 kung ilala. Ay! Oo. Usad ito nga beneficiary sa Justice Social. Masuuy, tika hindi dapit. Ano pat may dali din? Medyo pangag to. Oray na. Malbong ba kita? Bis baga nakaka-aporta siya, nagyapon kita mga patron, di naman niya tanan. Pera, Santos, baga di kita haapan ng gihapon, kita nga yung makahira. So, ito nakakater gihap. Pare may nakampay. Kita pwede mag-Shopee delivery Lazada. Ba na itong pinanabarehon. Ba na itong pag pinanabarehon. Kita nyo, ito nagkita taposan kayo na ito. Shopee delivery. Kita natin nga, pagtawag nga, diriging claim, tatang abrihan natin, sulod din eh.
kita atabay. Roger Rams. Dala, siguro lang eh. Pagkilabay na yan, ano. Again, this has been your friend from another star. Siyempre, tikang dito sa Zimbabwe. Kasi nga di kita baka tumambong lang kita, baka humiling kita na piyapistahan di diha barangay Lingguhan, normal. Ako yung nagpapabiling lagyap ngayon. Sangkay nyo mayukbo. Ako yung sangkay to nyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Oo. Chok. Ala. Oo. Okay.